BBC News with Sue Montgomery. A man understood to be a former Russian double agent is critically ill in hospital in Britain after apparently being exposed to an unknown substance. Sergei Skripal was found unconscious on Sunday along with a woman who's also seriously ill. Tom Simons reports. Officers in respirators were tonight searching bins in the square where Sergei Skripal and the 33-year-old woman he was with were found slumped and delirious yesterday afternoon. After the pair had been taken to hospital, the square was cordoned off, and later teams in full hazardous materials suits were called in to make the area safe. This afternoon, police were at the Salisbury home of Sergei Skripal. He came to the UK in 2010 after a spy swap with Russia. There's growing unease among leading Republicans in the United States over President Trump's plans to introduce tariffs on steel and aluminium. Gary O'Donoghue is in Washington. President Trump appears determined to go ahead with his plan to tax steel and aluminium imports. Speaking in the Oval Office, the president said he didn't think there would be a trade war. Our country on trade has been ripped off by virtually every country in the world, whether it's friend or enemy. Everybody. China, Russia, people that we think are wonderful, the European Union. And if they want to do something, we'll just tax their cars that they send in here like water. The leader of the House of Representatives, Paul Ryan, has let it be known he's opposed to the tariffs and extremely worried about a trade war. There's even talk of a Republican move to block such tariffs, which Congress can do, though it could be politically costly in the run-up to the midterm elections in November. Canada and Mexico say they're unwilling to turn the North American Free Trade Agreement into a series of bilateral deals with the United States. Speaking after the latest round of renegotiations, the Mexican economy minister said NAFTA was a trilateral treaty. UNICEF says there's been a significant fall in the number of child marriages across the world. It estimates 25 million underage marriages have been prevented in the last decade. Here's Naomi Grimley. In 2008, 1 in 4 girls worldwide were married under the age of 18. Now it's 1 in 5. The UN's Children's Agency is commending countries such as India for improving girls' education and running public information campaigns which have stressed the harm that can be caused to girls who marry too young. UNICEF argues this success now needs to be replicated in sub-Saharan Africa, where the problem is most severe. But encouraging signs are visible here too. Ethiopia, for example, has cut its child marriage rates by 1/3 in the last decade. BBC News. You're listening to the news from the BBC. This is DZRJ 810 AM, Radio Bandido, broadcasting nationwide on 50,000 watts, streaming worldwide on facebook.com/DZRJ 810 AM. Raja Broadcasting Network Incorporated, member KBP, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. We welcome comments from our listeners, whether it be on issues or our programming. Our phone numbers are 897-8374 and 895-4460. You can also email us your suggestions on our programming. And if you need more info from our life coaches, email us at rjamfeedback@rjplanet.com. DZRJ 810 AM, the voice of the Philippines, heard nationwide and all over the world via the internet streaming, which can be accessed via rjplanet.com. We repeat, our phone numbers are 897-8374 and 895-4460. Thank you for listening. Radio Bandido, 810 AM. Magandang hapon, Pilipinas! Ito ang Buhay at Batas, ang programang nagsasanib ng samot-saring mukha ng buhay at iba't ibang usaping ukol sa batas. Ako po si Atty. Nikki de Vega. At ako naman po si Atty. Karlo Nicolas. Parang iba yung kasama ko. Mukhang narinig mo na kasi ako. Nagkaroon ng static eh. Hanggang ngayon yata may static pa no, mikropono ni Atty. Carlo. But anyway, kayo po ay nanood ng Ang Buhay at Batas. Ngayon po ay March 6, 2018. Marso na. Painit na.
Oo, parang wala ka pa rin yatang mic. But anyway, paalala ko lang, no, sa mga gusto pong tumawag, makilahok sa ating usapin, o gusto magtanong, maaari po kayong tumawag sa 895-4460 or 897-8374. Sa mga gusto rin maghain ng tanong, maaari rin mag-email sa buhayatbatas@gmail.com. Pwede rin po mag-text 0920-111-5875. Maaari niyo po kaming, aside from sa radyo, pwede niyo kaming mapanood po live sa Facebook. Dito po, punta lang po kayo sa Facebook page ng DZRJ 10 a.m. Voice of the Philippines or doon din po sa Facebook page ng Ang Buhay at Batas. Live po, mapapanood nyo live streaming ito, hindi lang po sa radyo. So, as I mentioned, meron po rin tayong mga katanungan na mga tao nag-post sa Facebook page natin or nag-private messenger. Maaari niyo pong gawin yun. At para masagot po namin live dito ni Atty. Karlo sa radyo. Okay ka na ba, Atty. Karlo? Hello. Ayun. Ayun. Parang ako naman yata nawala. Andyan ba ako? Naririnig nila ako. Okay naman. So, sa lahat ng mga tagapakinig at tagapanood, magandang hapon ho. Isa na naman yung mainit na talakayan dito sa Ang Buhay at Batas. So, simulan na natin, Atty. Karlo, bago po tayo pumunta sa ating special guest. Sagutin lang po natin to. Meron nagtanong, no? Galing sa Facebook, si Jenny, hindi ko nasabihin ang buong pangalan niya. Sabi niya, good morning, attorney. Isasangguni ko aking problema last week na pag-usapan ng tungkol sa pag-ampon. Ako po ay tulad din ni 711. Ang problema po ay nagtungo ako sa DZRJ. Sinabi ko po nangyari. Sinabi, makukuha ko baby. Subalit maari akong kasuhan ng child trafficking. 3 months old na po baby ko. Dala ng kagipitan, pinaampon ko po. Dahil wala akong pambayad sa ospital. Napili po ako sa kasunduan tulad na nga wala po akong birth certificate. Maari po ba akong kasuhan? Hawak ko pa po pera inabot sa akin. Plano ko po ito ibalik. Inabot po sa akin para mag-abroad pa Hong Kong. Nagtungo po ako sa PAW. Sinabi, wala akong birth certificate. Sinabi, babasura ito ng korte. Kung wala akong birth certificate at makakasuhan ako. So, Atty. Karlo, alala niyo last week may nagtanong kasi yung kumbaga na pa... May karapatan daw ba siya dun sa ampun-ampunan niya? Pinaano niya kasi parang naiba, diba? Dulot ng kagipitan, walang pambayad sa ospital, ay binibigay ang kanilang anak. So pero dito, takot siya. Yung the mother's love naman, kasi minsan mababalik, parang babalikan mo, tama ba itong ginawa ko? Minsan yung maternal instinct na tinatawag natin, babalik sa'yo, parang malulungkot ka dati, may kasama ka sa tiyan, pas ngayon, di mo na nagsisi nga siya. Paano yan, Atty. Karlo? Gusto niyang bawiin yung kanyang anak, ibabalik nga raw niya ang pera, willing siya, hawak niya, hindi niya ginagalaw. Hindi ba delikado rin para sa kanya yon? Hindi natin kasi alam yung kabuuang kwento. Pero kasi sa isang bata na 3 months pa lang, meron tayong tinatawag na tender years rule. Hindi pwedeng ihiwalay ang bata na 7 years old pababa sa kanyang ina. Pero ito, clarify ko lang, Atty. Karlo, ha? Kasi, ibinigay niya, di ba? Ganito lang yan, Jenny. Just to be honest with you, meron din tayong Republic Act 7610, yung Anti-Child Abuse Law, kasama rin doon tinatawag na child trafficking. At qualified child trafficking yan. It's a non-bailable offense. Even if your purpose is noble, ang pagbebenta ng anak ay considered as child trafficking na maaari kang makulong dyan. So, may katotohanan ng sinabi sa'yo yung mga agam-agam na baka mapahamak ka. Pero, maaari mo na masabihin, no? Kasi kung wala ka sa tamang pag-iisip. Siyempre, nagdidiliri ako nun dahil papanganak mo lang. Mapapanganak ka or baon ka sa utang siguro kasi hindi mo alam kung saan ka na pambayad. Yun nga lang, Atty. Karlo, kung mapapatunayan niya wala siya sa tamang pag-iisip. Kasi, may nabanggit siyang Hong Kong dito, di ba? Ang abroad niya. Baka sabihin kasi talagang binenta mo. That's actually a crime. So, warning lang po sa mga nanay, wag ganon. May tamang proseso. Makipag-unayan dapat sa DSWD. A child has to be declared legally available for adoption bago siya pwedeng maampon. At doon naman sa mga gusto mag-ampon, hindi rin sapat na bigyan kayo ng kasulatan na pinapaampon sa inyo yung bata kasi kailangan may deklarasyon galing sa DSWD na tawag ko doon CLAA, Child Legally Available for Adoption, at nanggagaling na po yan sa DSWD.
Ayun. So, Jenny, sabi niya, wala raw birth certificate, baka ibasura ng korte. Hindi lang naman birth certificate ang proof of filiation. DNA. May tinatawag din naman tayong DNA test. Oo. So, huwag ka mawala ng Pag-asa. loob o pag-asa. Ayan. Jenny, sana nasagot namin ang iyong tanong. Anyway, as we mentioned, nakit na mga sumusubaybay po sa ating Facebook page, meron po tayong special guest for today. Okay. Sabi ko nga, alam mo, pag nasa kalsada ka, nakikita mo, is it the truth? Is it fair to all concerned? Four-way test, di ba? Diba may karatula? Tsaka yung parang gears ang tawag dun eh. Oo, so ako, bata pa ako, nakikita ko na yon. So, nababasa mo yung word na Rotary, di ba? So, ano bang usual notions ng Rotary? Parang pang matanda, pang yaman. Pero habang tumatagal ang panahon, more and more people are joining Rotary, mapabata man. Pero syempre hindi ganun kadali dahil lalo na kung hindi ka parte ng organisasyon, natatakot ka. Wala kang mapagtanungan. Ano ba yan? Ano bang pwede kong makuha pag sumali dyan? So, meron po tayong special guest na mag-explain sa atin din niya kung ano ba yung Rotary to dispel any confusion. Atty. Nikki, introduce mo yung ating special guest. Yes. Ang ating guest, ang profession niya, he's a lawyer by profession. No? So, mamaya papatulong tayo sa magot ng mga questions sa atin. Ayan. He's a lawyer by profession. No? He actually served as Chief Inquest Prosecutor ng Caloocan during sa early stages of his career, no, so which had jurisdiction over the municipalities of Malabon, Batas, and Valenzuela. So ito nakakatuwa, when he was a prosecutor, he was feared by both criminals and policemen. Kasi talagang kumbaga walang bahid niya ang kanyang record when he left public office, di ba? And he is also a businessman. May mga series of businesses siya. At present, he is a managing partner of Quimpo, Dingayan, and Quimpo Law Office. Pero despite the very busy schedule, no, ang ating special guest ay civic leader din, no? Siya po ngayon ay presently, no, district governor ng Rotary District 3800. So, malalaman natin anong ibig sabihin ng district governor. Para ba itong governor ng isang probinsya? Malalaman natin yan mamaya. And of course, without further ado, let me welcome to our show ang ating special guest, District Governor Saldy Quimpo. Welcome po sa show. Hi, welcome. Welcome, Gov. Saldy. And Atty. Karlo. Ayan, ang ganda rin po ng boses ni Gov. Saldy kasi siya po ay isang broadcaster din. He used to host a radio show at nasa TV rin po yan, nag-host dati si Gov. Saldy. So, Gov. Saldy, simulan na natin, no? Kasi I'm sure maraming tanong at curious sa mga tao. Ano ba ang Rotary? Actually, Rotary is an organization. It's an international organization, actually. And it has been here for almost more than 100 years, helping people. Ganun nakatanda, no? Talagang matagal nito. Tagal na. So, ang isang organisasyon po na tumutulong sa mga tao. Yes, it helps yung mga nangangailangan and it promotes international peace. Oh, when you say nabanggit yung international, so hindi lang siya sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, international sa buong mundo. Buong mundo ang Rotary. So, doon ako interesado ako doon, Atty. Karlo, doon sa word na pagtulong, no? Pagtulong. Pag sinabi pong pagtulong, sabi nga nila, kailangan ba maging mayaman ka para tumulong? Yung donation ba ng pera yan? Na pagtulong o anong klaseng tulong ang pwedeng maibigay ng isang miyembro ng Rotary? Hindi naman kailangan maging mayaman ka para ka makatulong. All you need is to have a heart to help and even some money to donate or to assist doon sa mga projects ng Rotary. In fact, you can even help by yung labor mo, yung pagtulong mo mismo. Although some others, most of the time, yung mga may kaya naman, sila naman yung tumutulong financially. So this is a collective effort, tulong-tulong lahat ng Rotarians. Mayaman, hindi. Basta andyan dyan yung kanilang dedikasyon to help others. Yan yung tatlong T, yung time, talent, and treasure. Mukhang nag-a-attend ka ng mga Rotary Academy, Atty. Karlo. Tama, yun na. So, kasi tayo paminsan, naisip natin na ano ba yung maitutulong natin, di ba? Sa society, paano kung wala kang pera? Maaari ka mag-contribute ng iyong oras, di ba? At sa isang banda, di ba, yung oras kasi something na hindi mo maibabalik. So, yung pag-contribute mo ng oras, paggugol mo ng panahon sa isang bagay, priceless yan. At isa yan sa mga bagay na pwedeng gawin sa Rotary.
Ayan. So, thank you po for that explanation, Gov. Saldy. So, sabi ko nga, expound natin ang konsepto ng pagtulong, di ba? So, nabanggit niyo po, hindi naman ho kailangan na mayaman para tumulong. Kung mag-share lang ako, Atty. Karlo, bago ko tanongin si Gov. Saldy. Kasi sumali ako ng Rotary, 2007. Nagtatanong ba't ka sumali ng Rotary? Kasi nung panahon na pang matanda, pang tatay mo yan Kaya, di ba? So ako nung kasi parang empty, although busy ako sa practice, fulfilling naman yun. May parang kulang kasi gusto mo na yung magbalik di ba? Pag umaasenso ka, gusto mong parang ako konsensya ka na kuha ka ng kuha, pero hindi ka nagbabalik. Ang tanong naman, paano mo siya ibabalik? Di ba? Hindi mo naman kaya magbalik ng ₱1,000,000. Paano ka tutulong? Halimbawa, gusto mo tumulong sa community, alangan mo kumatok sa barangay. So, doon ako napasok sa Rotary. So, ibato ko lang po, Gov. Saldy. Paano ko kayo napasok dyan sa Rotary? Ako mismo, may nag-invite sa akin. Alam niyo, ang pagpasok sa Rotary, it's always through invitation. Okay. Hindi ka naman pwedeng mag-isa lang pupunta ron at sabihin mo, sasali ka. Okay. Kailangan merong isa ring Rotarian na magva-vouch ng iyong pagkatao, iyong karakter. Ang pagpasok naman, your reason for entering Rotary, iba-iba yan. Iba-iba. Maaring dahil sa kaibigan, dahil sa business, because of fellowship, because of your work, lahat, no? Okay. Pero sa akin namang punto, tulad din ng kay Atty. Nikki, kung minsan iniisip natin, ang dami nga nating blessings na tinatanggap, pero hindi tayo nakakapagbalik. No? And this is one way of giving back the blessings that we receive to others. Okay. And always remember na yung blessings na ibinabalik din natin, bumabalik uli sa atin yan, 3-fold, 5-fold, or even 10-fold. Tama ho. I can attest to that. No? Hindi sana nagkikwenta ako, pero nung naging aktibo rin ako sa Rotary, aktibo ako sa pagtulong, donation, medyo dumami yung kliyente, di ba? Just dumami yung kliyente ko. Merong kasabihan nga numikot. May relation. Atty. Nikki, merong kasabihan nga numikot na give and give until it hurts daw. Hanggang sumakit na. Sumakit na yung bulsa. Pero tama po kayo dyan, Gov. Saldy. As I mentioned talaga nga, naramdaman ko rin naman na may bumabalik din naman ng mabuti. Gano'ng katagal, if you don't mind me asking, gano'ng katagal na po kayong Rotarian? I started in 1989. Wow, tagal na Tapos nag-leave ako from 1991, 1992, nung maging prosecutor ako. And then I came back 2007. Okay po. And up to now. So, napansin ko lang kasi diverse din ang mga sumasali sa Rotary. Iba't ibang background. Iba-iba. One of our core values is diversity. Okay. Ibig sabihin, iba-ibang trabaho, iba-ibang profession ng mga Rotarians in each club. So, hindi mo parang kailangan manager ka, managerial level para makasali ng Rotary. Bukas po to. So, bukas sa lahat. Profession. For all profession, for all civic leaders, community leaders, pwede lahat. Kaya lang, meron kaming tinatawag doon na classification na yung trabaho mo, dapat hindi pare-pareho within the club. Kasi nga diverse dapat. Dapat diverse. And the reason behind this is that para at least yung club nyo, you represent different sectors in the community. Hindi yung panay doktor kayo, doktor lang lahat o abogado lahat. Dito, iba-iba. And that's the beauty of Rotary. Ano pong club po kayo sa Kasapi? I come from the Rotary Club of Caloocan. Caloocan. It is the oldest club in our district, in District 3800. Okay. So, yung sabi nyo nga po, iba, like example po natin ng club nyo, like sa club nyo, ano po ba yung usual mga profession na mga kasama nyong miyembro dyan? Meron mga abogado, engineer, doktor, businessman, may ganyan. Businessman, merong sa barangay official. No? So ano hong advantage ng isang tinatawag nga nating diverse na samahan ng mga taong nanggagaling sa iba't ibang background? Unang-una, yung nasasakop nyo, malawak, iba-ibang sector ng community. Second, yung ideas na pumapasok, iba-iba. Mas masarap ang kwentuhan. Mas masarap ang kwentuhan. Tsaka yung ideas ng bawat profession na kukuha mo. Hindi lang yung sa point of view ng mga abogado lang or mga doktor. So, mas magandang nakukuha nyo na consensus after getting all the ideas of the members. Oo. Alam mo, nakaka-relate ako dyan kasi
Kaya rin ako sumali na Rotary aside from gusto kong magbalik. Kasi barkada ko, puro lawyers. Although, syempre, mahal ko naman sila. Nakakasawa na lang pag-usapan ng batas. Di ba parang kayo-kayo lang. So, naghahanap ako ng ibang kausap na tipong iba namang topic na hindi ko alam. Ibang pananaw. Ibang pananaw din. So, nung sumali akong Rotary yan, meron sa pest control, merong banker. So, ang dami ko rin natutunan, no? And it's very helpful rin po, i-segue ko na rin po, Gob, no? Pag nakakilala ka rin sa iba't ibang profession, kasi sabi na, no man is an island, eh. So, nung ako yung merong anay sa bahay, may kaibigan akong Rotarian, pest control. Tawag ka agad. Tawag akong ganyan. So, iba-iba, may banker naman. May tanong ako tungkol sa bank transactions. Tawag naman, no? So, would you say po, Gob, nakakatulong din ang pagsali dito sa Rotary na lumalawak ang network na kakilala mo, ikaw? Talagang lalawak yung networking. Although, hindi natin sinusuportahan yung idea na papasok tayo sa Rotary because of networking. Sana wag naman. We are here as a Rotary para tumulong. Tama. And to do good things to others. Parang incidental na lang po ang benepisyo na dumadami ang kaibigan mo. Tsaka you learn so many things. Sabi mo nga, yung mga ibang profession na kasama mo, kung minsan nagsasalita sila sa club, ini-explain nila yung profession nila, lumalawak yung iyong pagkaintindi sa iba't ibang profesyon, hindi lang yung sa sarili mo. Oo, kasi di ba parang hindi naman natin alam lahat, di ba? Hindi naman natin so nakakatulong din ang perspective ng ibang tao. And not only that, hindi lang sa club nyo, kung hindi sa iba't ibang club sa buong mundo. In fact, sa mga Rotarians, you are accepted sa ibang bansa o sa probinsya. Maganda yan. Kasi just go to any Rotary club, pumasok ka, you are welcome because you are a Rotarian. So para siyang parang kapatiran. It's walang hazing. Walang hazing. Instant friends. So, i-expound lang po natin, Gob, Sadi, yung na-mention mo na if you're a Rotarian, let's say, punta ka sa probinsya, punta ka ng Batangas, may Rotary Club. So, maari po kayong parang kumatok sa Rotary Club doon at dumalo sa kanilang pagtitipon? Oo. You will be welcome. Kahit sa ibang bansa, kunyari, naligaw ka sa Amerika, sa isang state doon, hindi mo alam ang pupuntahan mo, wala ka mapagtanungan, maghanap ka ng Rotary meeting, pumunta ka ron and you will be welcome talaga. Parang guest speaker ka pa ron, baka sa presidential table ka pa paupuin. Wow, nakakataba naman ng puso. But always remember na pag-attend ka sa mga ibang clubs, although you are welcome, siyempre kailangan meron ka namang pupursigi ka rin na magbayad naman ng bills mo. Hindi ko kumbaga yung proprietor. You must share pa rin na Ayan. Alam mo, maganda nga talagang malaman yan kasi sa mundong ito, di ba sabi nga niya, medyo isolated tayo. Kumbaga, ang hirap makahanap na biglang kaibigan mo. Ito instant friend, no? Kasi we share a common bond of service. So, pagka kumatok ka nga sa kanila, sa meeting, kahit sa ibang bansa nga ho, nabanggit nyo, imagine, di ba? Ibang bansa. Naramdaman din natin, Atty. Karlo, punta tayo ng Guam. Rotary Club of Guam. Parang very warm. Pagdating mo doon, parang you're one of them. Oo. At even sa airport pa lang, pag nakita ka nilang Rotarian kami, pink kang ayun, nako, nang babait na nila sa iyo, kaya tutulungan ka nila kaagad because you are fellow Rotarian. Tama ho yun, no? We do that, no? Atty. Karlo. Pag may nakita kaming naka-Rotary pin, mas magaan kausapin. Yung magtanong, kasi paminsan na, doon sa airport, mawawala ka. Pag nakita mo naka-Rotary pin, sabihin mo lang, are you a Rotarian? Ganyan, ang daling manghingi ng tulong o kaya kausapin man lamang, no? So, ang gandang benepisyo yan. But before we continue, nais ko lang batiin mga nanonood ngayon, si General Jaime Luwat, si Grace, sabi niya, hi, attorney watching, Also Pangan, Trisha Deser, Vic Buencamino, Chuck Manunsala says, mabuhay ka, Gov. Saldy. Helen Kichulan Buencamino says, share this to encourage people to join. No? And before we proceed, no, magpapahabol lang ulit ako ng isang tanong dito sa amin. Tumulong naman tayo sa ating mga masugid na manonood. Ayan, ito. From Frank Villanueva sa Facebook. Hi, a pleasant morning, Atty. Nikki. Ano pong pwedeng gawin kung ang napasukan kong subcontractor sa isang malaking project, condominium, kay hirap magbigay ng sahod? Imbes na weekly ang sahuran, hanggang sa bale lang po. At kung minsan, wala pa talaga sa isang linggo. Hanggang sa isang nag-alisan,
mga trabahador, hindi nabayaran. Ako nagtiyaga, ako pumasok araw-araw sa pag-asang maibibigay din ang aking pinagpaguran. Hanggang mahalata ko, tinataguan na rin po ako. I was hired as supervisor, timekeeper. Ano po gagawin ko? Almost 1 month di ko po nakukuha ang sahod ko. Please advise, TY, and God bless. Okay. Nako, bad yun. Hindi pinapasweldo. Atty. Karlo, anong pwedeng magawa ni Frank? Well, syempre, kailangan mo magsumbong. Kasi kung ayaw ka ng dinggin, kinausap mo na. Syempre, wag ka muna magsusumbong. Kausapin mo muna yung employer. Pero kung hindi ka talaga pinapansin o sinasagot, hindi ka pa naman siguro maalis sa iyong pinagtatrabahuhan, maaari kang dumulog sa DOLE. Now, dalawa kasi yan eh. Pwede kang pumunta sa regional office, pwede ka rin pumunta sa NLRC. Kung kunwari, terminated na employment mo, umalis ka na sa trabaho, sa NLRC ka na pupunta. Kung sa Metro Manila ito yung sa may Banawe, sa PPSTA building. Kung terminated na, kung terminated na, yung umalis ka na sa trabaho kasi hindi ka na pinapasahod. Pero mukhang sa kwento mo, nagtatrabaho ka pa rin eh. Ano pa siya? Oo. So, kung hindi mo talaga sila makuha sa maayos na pakikiusap, mag-report ka sa DOL. Kasi non-payment of wages ang tawag dyan. And syempre, actionable wrong yan. Entitled ka na makatanggap ang sweldo mo. In addition na, under sa labor code natin, dapat napapasweldo at least once every 2 weeks ang isang empleyado. So, matagal na hindi ka pasweldohan ng isang buwan. Labag po yan sa ating labor code. At sabi mo nga, Atty. Karlo, non-payment of wages yan, isang labor violation. Sa DOLE muna. Ang maganda naman dito sa DOLE, informal, hindi kailangan ng abogado. Hindi. May checklist ka, tapos papatawag ng DOLE ang iyong employer, kakausapin kayo kung maaring mag-ayos. So, wag ko kayong matakot, Frank, kasi hindi kailangan ng malaking pera dito, abogado, o may proceeding ka agad. Kumbaga, di ba, pag-uusapin sila? Merong mediator na yung mamamagitan. So, pag nagpunta ka doon, bibigyan ka ng parang checklist lang, tilapan mo lang yun, and then magpapatawag yung representative na employer at kumbaga, susubukang ayusin. Kasi normally mga ganyang bagay, minsan hindi alam ng upper management, minsan may mga dahilan. So yun, alamin muna natin kasi kung pwede, pakiusapan natin. Kung hindi talaga mapakiusapan, doon na lang tayo magreklamo. Ayun, kaya nga. Pwede makadagdag yes, doon. Yes, kasi sa akin bilang abogado rin, meron mga lumalapit din ng mga laborers. Gusto raw nila kumuha na abogado. At sabi ko naman sa kanila, hindi niyo na kailangan kumuha abogado. Magagastusan lang kayo. Oo. You go directly to the DOLE, sa Banawe, no? Meron namang form doon, fill-upan nyo lang, without spending anything. Isa makuha kay abogado. Sa hearing, hindi rin naman kailangan yung abogado. Kailangan lang mag-submit kayo ng position paper. Yun lang naman kailangan doon. So, you don't have to spend so much money. At yung position paper, Gov, meron doon public attorney's office. Public attorney's office. On the office sa Banawe. So, kung talagang kapos, hindi kayang kumuha ng abogado, huwag mo wala ng pag-asa kasi meron pa rin paraan. May solusyon. Oo, kasi kami lang yayaman dyan eh. Kami na. Anyway, Frank, sana naliwanagan namin kayo. But before we can continue, bilis ng oras, 2:30 na po. Kailangan po muna tayo magpatalastas. Don't touch that dial. Babalik po ang Buhay at Batas. You're listening to DZRJ 810 AM. We'll be right back after these reminders. Radio Bandido, 810 AM. Nagbabalik po ang Buhay at Batas. Napakabilis ng break na yun. Nagchichismisan pa lang kami kayo, ha? Anyway, ako po si Atty. Nikki de Vega. At ako naman po si Atty. Karlo Nicolas. Ayan po. So, magbabalik po tayo, no? Ang pinag-uusapan po natin ay ang Buhay Rotary, no? At syempre, ang ating special guest po, ang District Governor ng Rotary District 3800, no? At walang iba kundi si Governor Saldy Quimpo. Saldy, welcome. Welcome ulit. Oo. Ito pala, sinasabanggit natin, no, Gop? Di ba, sabi ko, kayo ang District Governor ng Rotary District 3800. So, bakit mga district, ano ba yan? Saan po ang inyong pinamumunuan at anong ibig sabihin ng District Governor? Actually, para manage maigi ng Rotary International yung mga different Rotary clubs sa buong mundo, hinati nila yan into different zones.
And the zones are divided into districts. Dito sa Pilipinas, ang ating bansa, 10 distrito lamang. 10. Meron, sa 10 lang. So, at any time, 10 lang ang governor sa Pilipinas. And our district, District 3800, is one of them. Ang jurisdiction namin is from Navotas, Malabon, Caloocan, Valenzuela, Pasig, Marikina, Mandaluyong, San Juan, up to Rizal. So napakalawak yan. Napakalawak. So, kumbaga, para kaya rin mas madali rin siguro kung ikaw ay isang interesado ka sumali ng Rotary, maaari niyong parang tingnan kung saan distrito kayo nagtatrabaho ba o nakatira. It's either kung saan ka nagtatrabaho o saan ka nakatira. You can look for a local Rotary Club doon. Kung meron kayong kilala, sabihin nyo gusto nyo sumali at magpa-sponsor kayo. Pwede yun. Okay. Sa bagay nga naman, ang hirap kasi kung isang distrito ng Pilipinas. Di ba mahirap yata ang mga events. Pero Atty. Nikki, meron akong mga kilalang mga Rotarian na nakatira sa kunyari sa Antipolo, pero sa Mandaluyong mga clubs nila. So, depende kung ano convenient siguro. Mahigpit ba ang Rotary na kailangan talaga residente ka nagtatrabaho sa distrito na yun? Or, actually, hindi naman mahigpit ang ano. It's for your own convenience lang. Diba? Kung mas gusto mo dun sa Mandaluyong, dito sa Mandaluyong ka. Sumama, kung dun lahat yung mga kaibigan mo, barkada mo, pwede yun naman. Ayan, nais ko lang basahin si Solid Transporte. Hi, Saldy. Also si Jimmy Lua. Thanks, classmate Nikki de Vega. Please give my warmest regards to our District Governor Saldy. I'd like to also say hi to those watching. Joanne Marie Tejada, Jocelyn Sarte. Hello, Joan and Jocelyn. Ayan. Anses Buelva. Hello. Thanks for watching. Ayan, okay. So, nabanggit po natin na kayo po ang District Governor ng District 3800. So, 3800 nandiyan yung San Juan, Pasig, Rizal, Marikina, maraming city sa Metro Manila, no po? Ano ho bang ibig sabihin ng District Governor? Ano ho bang inyong function? No? Actually, sa aking district, District 3800, we have about 98 clubs ngayon. 98 clubs. Dami. At ang pinaka-duty lang at ang trabaho lang ng governor is to oversee and supervise and to check and help all these clubs. Okay. So ang pinaka-trabaho namin is to visit each club. Mayroon kaming governor's visit for each club. 98 clubs? 98 clubs. So kung isang araw, isang club, 98 days? Yes, tapos meron pa mga okasyon yun, charter anniversaries and other activities. So talagang mahirap, time-consuming, pero masaya naman, enjoy naman. So parang, kumbaga parang presidente ng isang bansa. Ang governor naman, ang siyang pinakapunong ulo na namamahala doon sa ating distrito. Sa distrito, that's correct. So, ito po, Gob, matanong ko na po sa inyo, no? Ano po, bakit nyo pinili maging district governor? Kumbaga, napakahirap ng trabaho din to oversee all the 98 Rotary clubs, which translates to roughly around, 3,000 Rotarians, 2,500 mga ganyan. Ganun kadami, no? Ang under na itong 98 clubs, no? So, paano ko yung journey nyo? Paano kayo naging governor? Parang active po ba kayo sa Rotary, no? Nung sumali kayo at... First time, or before I entered Rotary, active ako sa ibang organizations. I was a member of the Knights of Columbus. And I remember one of my members say, during the last day of our term, sabi nila, sana naman, yung iba sa inyo, huwag niyo ipagkait yung inyong talents. So, tumingin mo naman sa akin yun. Bakit nga ba hindi ko i-share yung talent kung binigyan ako ng talent ng Panginoon? So, when the time came na pipili ng district governor, sabi ko naman, I think I can do something, I can help the district. In-offer ko rin yung aking services. Fortunately, napili naman tayo ng ating district nominating committee. Okay. So, Gov, can you walk us through a day in a Rotary District Governor's life? Alam mo, curious ako malaman kasi 365 na araw lang ang meron tayo sa isang taon. Tapos meron kang 98 clubs. Sabi pa ni Gov Saldy, meron pang mga anniversaries. So, mga 3 okasyon, 2 okasyon at least. Parang wala ka ng Sabado at Linggo, wala ka na ring holidays, hindi ko sige, Gov Saldy. Wala na ring Linggo. Wala na ring Linggo kasi 365 days lang ang meron ka.
Just to give you an example, just recently or last week, ginawa ko yung breakfast meeting ng mga clubs by zone or by cluster. Okay. Isang araw, Friday, merong breakfast meeting sa Caloocan, sa EDSA, tapos tatakbo ko ng Antipolo. For another breakfast meeting of Zone 5. Okay. Next day, sa umaga, meron din breakfast meeting sa Batas. Tapos takbo naman ako sa Club Pilipino. San Juan. San Juan naman. Tapos meron din sa Marikina. And then afternoon, meron naman Rotary 103 din. Tapos sa gabi, meron din mga okasyon. Wow. Grabe. Ilang events, no? Hindi ko ma-imagine yung traffic pa lang. Kasi bibiyahe ka from Mandaluyong to Antipolo. Oo. So, given that, no, syempre you're very busy as a lawyer, as a district governor. Meron ko palang sweldo ba ang isang governor sa Rotary? Tanong ko lang yun. Actually, walang sweldo. Imagine, walang sweldo. Sometimes you have to advance or you have to spend your own money. Iba, talagang dedication sakripisyo. Sa service, diba? As I was saying, no, you are a lawyer, a businessman, a district governor, a father, a husband. So how do you juggle po all these things? Family life, work, Rotary? It's a matter of time management. Lahat naman tayo busy. Yan ang iniisip ko lagi. Lahat ng tao busy. But it will depend on how we will manage our time. Siyempre, kung ano yung important, yung munang bigyan mo ng time, and then yung remaining time mo, bigyan mo naman yung iba. So, ibig sabihin na pwedeng pagsabayin? Pwedeng pagsabayin. Hindi imposible? Hindi naman imposible. Kaya lang, mahirap sa katawan mo. Okay. But when there's a will, there is a way. Yes. But ang ano doon, pag nag-enjoy ka, hindi mo nararamdaman yung pagod, di ba? Pag nakikita mo, alam mo maganda sa ating mga Rotarians, pag nakikita mo na yung mga tinutulungan mo, yung mga batang mahihirap, sabihin sa'yo, maraming salamat po, kundi dahil sa inyo, nabigyan kami ng pagkain, maraming salamat sa inyo, kundi sa inyo, nabigyan kami ng bahay. Lumalakas ka nawawala yung pagod mo. At masaya ka. That is what we are after here, to be happy. Helping others. Talagang yun na nakakapawi ng pagod. Kaya nga, Gob, ako, nahihiya na akong bigkasin ang phrase na, I'm busy. Kasi pag sinabi mo yon at ang kausap mo tulad ni Gob Saldy na sabihan mo na I'm busy, mahiya ka naman sa sarili mo dahil sa sobrang dami ng ginagawa ng tao. At mentioning nga sabi niyo yung kaligayahan na idudulot sa iba. Ano ho ba yung inyong parang pinaka-flagship project bilang governor? Ano yung pinaka-paborito ninyong proyekto? Actually, ang governor, technically speaking, hindi naman kami kailangan mag-project. Okay. Because all we will have to do is to oversee the clubs na sila ang mag-project. Okay. Pero during my term, when I started last July, inumpisahan na namin sa environment. Nag-tree planting kami based on the request of our RI President Ian Risley na sana makapagtanim kami at least 1 tree for every Rotarian. Okay. So, marami-raming puno yun. So, yun ang pinakaano namin sa district, yung environment natin. Opo. Ano rin po yung mga usual projects ng Rotary? Para aware naman po yung mga hindi Rotarians. Ano ba yung mga ginagawa ng Rotarians? Ika nga, ano yung worldwide or even in the district? Actually, napakarami. Kahit anong paraan ng pagtulong, ando doon ang Rotary. Andun. In fact, ang theme namin ngayon is making a difference. Making a difference. Kasi when we make a difference in our community, we change the lives of others. Kaya sabi ko nga sa mga Rotarians natin, umisip kayo ng iba pang klaseng mga projects, hindi lang yung feeding program, medical, dental. Umisip kayo ng kakaiba para makita naman ng buong mundo na ang Rotary hindi lang confined sa isang project. Hindi traditionalist. Oo. So how do you make a difference? No? That's a big question. How do you make a difference? Kung kayo po ay, may nakikinig po sa inyo yung mga kabataan, ano po masasabi nyo how they can make a difference in this world? Una-una, dapat sundin mo yung niloloob mo. Without regard kung anong sasabihin ng iba. In fact, I even, in one of my speeches, sabi ko nga sa kanila, one of the core values is integrity. Integrity, which means, in common parlance, what you will do when nobody is watching. Ayun. Be true
faithful to yourself and respect others. Hindi yung photo ops, no? Yung talagang gusto nyo gawin. Yun talagang gagawin mo because you have to do it. And is it possible, Bo, for any normal human being to make a difference? Kasi sometimes yung takot ng tao, simpleng manggagawa lang ako. Anong magagawa ko? Wala akong boses. Actually, hindi naman tayo expected for an individual to change everything, to change the world. Sabi nga nila, napakarami ng problema ng daigdig, napakarami ng problema ng bansa. Hindi natin masosolve yan. But all we can do is to help in our own little way. And that is making a difference. Ayun. So, hindi tayo dapat matakot, di ba? Yan ang kagandahan ng mga voluntary organizations. Kasi kung mag-isa ka nga lang, yung impact siguro, pero hindi natin mamaliitin yung impact ng isang tao. Pero kung ima-magnify natin yan at imumultiply natin yan ng ilang beses, sama-sama, nagtutulungan, mas madali. Ikwento ko lang sa inyo yung laging, kinuwento ko sa mga Rotarians as a sample, yung Starfish Thrower Award, yung Starfish Thrower Story. Ano yun? Yung isang lalaki, o isang babae who was walking along the beach and he was throwing yung starfish na nasa beach kasi it was after the storm na wash out yung mga starfish and doon sa shore. Kaya pinupulot niya isa-isa, tinatapon niya pabalik sa dagat. And so this writer asked her, bakit niya ginagawa yun? Sabi niya, well, mataas na yung araw, kailangan maibalik sila kung hindi mamatay sila. And sabi ng tao, hindi mo naiintindihan, napakahaba ng shore, napakaraming starfish, hindi mo kayang isave lahat sila. At that time, kumuha siya ng isang starfish, tinapon niya. Sabi niya, well, for that starfish, I made a difference. Tama ho, di Ibig ba? sabihin, hindi naman para sa lahat ang gagawin. Hindi naman Doing one little thing will mean a lot. Oo, kasi dyan din naman ho nagsisimula, di ba? Sa isa. Na, Kailangan may magsimula. Kailangan may isang humakbang para makaabot ka sa paruroonan. kasi marami rin ho akong kilala, no? Mga recipients ng scholarships ng Rotary. Ang Rotary rin po ay may mga scholarships sa mga nangangailangan. So, nagkikwento sila sa akin how grateful they are na nakarating sila sa paroroonan nila because of that scholarship. At I understand, Gob, malaki rin na naging contribution ng Rotary sa pagpapaalis ng polio. Yes. Actually, anti-polio, or the eradication of polio is one of the major projects of Rotary International. If we can remember, yung mga, hindi na siguro yung mga millennial, mga 1980s yun, very prevalent ang polio disease dito sa atin. No? Kawawa yung mga bata, wala namang kasalanan, napipilay, hindi na makalakad, magkakaroon ng polio. So Rotary embarked on this project to eradicate polio from the face of the earth. Wow. Akala nila hindi natin magagawa, but after 30 years, no, at this time, konti na lang ang may polio. We are about to eradicate polio. Parang 0.something% na lang ho yata ang yes, so, close to almost 1% na lang. Bakuna lang yung Gov, di ba? Yes, actually, the vaccine is oral. But the problem there, paano mo dadalhin yung gamot sa mga bata? Sa buong daigdig. Sa far, akit ka ng bundok, tatawirin mo yung dagat. So what Rotary did, kumuha sila ng volunteers and they traveled all the way. Kahit yung mga hindi mararating. Sa mga stations, nagpunta sila sa bundok just to administer yung vaccine. Wow. At naging successful yung project na Rotarians ang gumawa yan. And just because of that, napakaraming bata ngayon nakapaglalakad at masaya. Oo, di ba? Kasi priceless yan. Kasi sa mga hindi mo nakakaalam, no, or may kilala kayo may polio, talagang habang buhay po yan. Habang buhay. It's a debilitating disease. Habang buhay hindi ka makakalakad. Na ang katapat lang pala ay bakuna. Diba? Kung nabigyan ng bakuna, hindi na sana nangyari. Hindi po ito para mga dembaksya. Iba naman yun. Iba usapan mo. Huwag mo matakot kasi sabi nga nagkakaroon ng takot sa sa vaccine. Iba yun, no? So imagine, so ang laki ng contribution dito ng Rotary. Yeah, so, Rotary spent $1 billion just for this project. At hindi lang po yun. I understand, meron din parang sa maternity and child care. May mga ganyang proyekto ang Rotary. Napakaraming magagawa. So kung depende sa mga hilig mo, halimbawa, interesado kang sumali ng Rotary, maraming avenues na pwedeng tumulong. Diba? Hindi, kung anong interest mo, may environment, pero sa maternal and child care, pwede namang sa
economic, ano na ba? May peace din po, di ba? Peace Sa and conflict resolutions. Oo. So, i-greet ko lang po ibang mga nanonood. Raquel Rivera, Mitch Ballesteros, happy birthday, Mitch. Orlan Vivares, Gigi Bersola, Eric Lopez is saying, artista na si Daddy Gob, Vicky Angeles, mabuhay kayo, Gob Saldy at District 3800. Classmate ko si John. John Hi, Tam, John. Peter Tam, Mel Peter. Malabuyo, wow, si Gob. Yan, Joanne Singson, Vicky Angeles. Yung wife niyo po nanonood sa inyo. Hi po, Lady Nancy. Kamusta po kayo? So, before tayo mag-proceed, magsasagot naman po tayo at sasamantalin ko habang nandito si Gob Saldy na abogado din. From Shine, galing sa Facebook, na-demolish yung tirahan dati ng lola ko. Nirelocate naman. Ngayon po, yung mga anak po ng lola ko, gusto nilang hating kapatid sila kasi inangkin na po ng isang anak ng lola ko yung lupa na nirelocate. Gusto ng mga anak ni lola, hindi lang angkinin sa isa lang. Parang inaangkin na po niya. Kung sino po bang napangalan dun sa relocation na binigay sa kanilang ba talaga yon? O hahatiin ding ibang kapatid? Thanks po. Patay na po yung lola ko. Yung mga anak na po ni lola na nagkakagulo. So, paano yon? Clarify natin, relocation. Oo, hindi to simpleng lupa na minana o pinamana. So sa mga layman po, kasi normally ang informal settlers, iba ay bago i-demolish yung site that they are illegally occupying, binibigyan ng gobyerno ng isang relocation site. Pero itong tanong normally NHA to. National Housing Authority. Normally. Ito lang tanong ko, Atty. Karlo, ibig sabihin ba pag nirelocate sa kanila na titulo ng lupa? Meron kasing hindi natin yung saktong sagot yung tanong ni Shine kasi meron mga kondisyones yung relocation, pagbibigay sa ng lupa. Ang tawag kasi doon award. Siyempre, pag in-award sa'yo, ito ay parang pabor na binigay ng gobyerno, kailangan sundin yung condition. Ilan doon condition? Kunwari, hindi mo pwedeng i-transfer sa isang tao, hindi mo pwedeng ibenta, kailangan tirahan mo, at iba't iba pang kondisyon. Now, siyempre, ina-award ng gobyerno yun sa mga tao, doon dapat din nakatira. Now, doon sa base, doon sa pagkakaintindi ko, wala na yung lolan kung kanino unang in-award yun, ang nakatira doon ay isang anak. So, let us presume na yung lola yung binigyan ng gobyerno ng karapatan doon. Yung karapatan na yun, syempre, mapapasa sa kanyang mga anak, hindi sa isang anak lang. Pero sa ganyang bagay, dapat konsultahin ng NHA. Kasi iba-iba yata ang conditions of award. Iba-iba. Yung award parang to occupy lang, may iba, binibigyan na ng rights. Kung to occupy lang naman ang pag-award, walang ownership rights yan, hindi pwedeng matransmit. Tsaka ang NHA, nakikinig rin sila Kumbaga, kung meron kang, sabi mong karapatan dun sa lupa na inaward sa lola o kung kanino man, sumaguni ka sa NHA at sabihin mo kung ano man yung karapatan mo dun. Papakinggan ka naman. Ayan. Sige. So, sana Shine, nasagot ka? Oo, sa National Housing Authority, Shine, pumunta ka dun diretso at sabihin mo kung ano ang dapat. Ayan. Tapos may isa pang tanong, no? Legal po ba yung hindi bayaran ang overtime at excess hours ng kumpanya? Ang pangako, pag-resign na lang? Okay. Hindi legal yon. But anyway, ang overtime, kasi ang sa labor code, 8 hours. Pag nag-exceed ka doon, may 25% premium sa hourly rate mo. Diba? So, kung ano yung hourly rate times 1.25. Pero ito, hindi lahat entitled to overtime. May ibang hindi kasama dyan tulad ng mga managers, ang staff, managerial staff. Field But employees, assume na lang natin na covered siya. So, hindi legal na hindi sila bayaran ng overtime. Okay. Pero, warning lang, maraming company, pinapa-approve mo ng overtime. Oo, hindi dahil nag-render ka ng work beyond 8 hours, entitled ka na kagad sa overtime. May mga proseso ang kumpanya at valid naman ang kumpanya. Basahin mo yung company handbook. May iba kasi, for you to be entitled to overtime pay, kailangang aprobado. Kung hindi ka pwede mabigyan ng OT pay. Ngayon, yung usapin ng pinagre-resign. Ibang usapan na yun. Ibang usapan Wag naman ganyan, di ba? Hindi kasi legal, mamilit mag-resign. Oo. Pag pinipilit mo ang isa na mag-resign, ang tawag dyan constructive dismissal. Walang pinagkaiba yan sa illegal dismissal. Tama, okay? So sana nasagot namin. Balik po tayo sa ating guest, Gov. Saldy. Kamusta po kayo dyan? Ito po, marami mga nanonood sa inyo. Raquel Rivera, sikat na Gov namin. You, go, our very own Gov. Gerald Santos Galar, good afternoon, Gov. Saldy. Si Prime. Oo. Prime is watching. Mon Canales, hi, Gov. Kaway naman. Kaway na. John Salinas, mabuhay ka, Gov. From RC Metro
East Caloocan, Ronald Mariano is also watching. Okay. So, balik po tayo, Gov. Di ba? Napag-usapan natin na maraming proyekto ang Rotary at maaring makatulong. At ito naman, paano kung estudyante? Pwede bang sumali ng Rotary? Kung estudyante, pwede kang, yung edad mo, within sa Interact Club, meron tayong mga Interact Club sa school. Parang Rotary ito, pero it's a partner of Rotary. Kasi ang Rotary, para makapag-servisyo na mabuti, meron silang partners in service. Okay. Interact Club, tapos kung medyo may edad kang konti, Rotaract, or Rotary Community Corps, yung sa bawat community, mag-ano kayo mag-organize. And they are working in partnership with the Rotary. Kaya kung estudyante ka, you can join an Interact Club or Rotaract Club. Yung Interact mo pang high school, pas yung Interact pang college. Ayun. So, pwede rin silang, pagka graduate na po, kaya nagtatrabaho na, saka po pwede ng Rotary. Pero kung gusto mo naman, na kaya mo na, maging Rotarian, malay mo nga. Pwede naman. There are instances na may mga bata talagang pumapasok sa Rotary. Pero Gov, ang Rotary ho ba ay bukas sa lahat? Meaning, meron ho ba hindi pwedeng pumasok sa Rotary? Actually, bukas sa lahat. Pero sabi ko nga kanina, it is by sponsorship. Okay. And kailangan payag lahat yung members ng club. Okay. So, kung ikaw ipapasok doon at merong isa na mag-object na pumasok ka, hindi ka rin hindi ka papapasukin. Oo, dahil ang paniniwala ng Rotary, pag pinasok mo yung ayaw ng isang member, aalis naman yun. Wala rin dagdag. So it's better na wag nang tanggapin yung bago. Tsaka siguro para i-uphold din na ang Rotary talaga ay composed of individuals na committed sa serbisyo. Hindi magamit, no? Hindi rin magamit. Sa mali. Kasi alam ko bawal ho ang yung maging partisan politics ang Rotary, no? Hindi tayo sumama sa eleksyon. Hindi rin pwede. Politika. Sa religion, hindi rin pwedeng ano tayo. So kahit anong pong religion. Kahit anong religion. Pwede kang sumali sa Rotary, hindi... Wala tayo sinusuportahang specific religion. So talagang bukas sa lahat. No? Bukas sa lahat. Yun yung important tenet rin ng Rotary. Kaya wag mong matakot kasi yung sa mga curious sumali ng Rotary, wag matakot, hindi to pang mayaman lang. Bukas ito sa lahat. Kahit anong religion mo, hindi kailangan na liberal party ka o PDP laban. Walang gano'n. Kaya hindi mo kailangan matakot. Iba't ibang profesyon pa. So, walang limitasyon, no? At sa bagay nga naman, no, kung tutulong po naman tayo sa kapwa at magandang intensyon natin, hindi naman po kailangan talaga ng kung ano mang yaman na dadalhin natin dyan. Ang maganda nung kahit iba-iba tayo ng hanap buhay, iba-iba ng klase, ng buhay, nagkakaisa tayo doon sa ating adhikain na tumulong. Yung nagbabind sa atin together. Tama po yun, no, Gov. At bilang district governor, no, so kayo ho ang namamahala sa 98 clubs sa Rotary. Ano po sa tingin nyo ang importanteng attributes ng isang magaling na leader? Actually, sabi ko sa kanila, kailangan meron kang tatlong karakteristik. Tatlo? Ano po yun? Well, of course, kailangan simplicity. Simple. Humility. And integrity. Expound po natin, simplicity. Paano po yun? Kasi sanay po tayong leader natin sa gobyerno, mga politicians natin, naka-Ferrari, Lamborghini, tapos ang dami-daming condominium. So what do you mean? Bakit importante ang simplicity sa isang leader? Pag ang isang leader is a simple and ordinary person, mas nakikinig ang mga tao. Mas nakikita nilang talagang totoong tao ito. Imbes na yung tao na talagang marangya o arrogante, iba na ibig sabihin noon. Iba na ibig sabihin at dating noon. Parang vested interest po, serving, self-serving yung ginagawa. And when you are simple, you inspire others talaga. Dahil nakikita nila sa leader yung sarili nila. Okay. Na i-coordinate nila yung sarili nila dun sa pagkatao ng leader. Maganda naman na pagkikilos ka. Parang mailalagay mo yung sarili mo sa tao na sinusunod na leader mo. Parang hindi mahirap abutin. Kasi kung hindi mo kayang, parang hindi mo kayang pumunta dun sa inaapakan ng leader, yung step on the shoes ng leader na gusto mong sundin, syempre, mas nakakataba ng puso na kaya niyang gawin yun. Ako ganito lang. Kaya ko rin gawin yun.
Diba? Mas makaka-relate ka, kumbaga. Sana po ma-apply natin sa government. Kasi medyo iba, nilalagay po natin kasi sa pedestal ng ating mga politiko. At nakakalimutan po natin that we have to remind the people that we are the sovereign people. Tayo po yung bossing actually na mga politiko. So magandang tenet yan. At pangalawa, nabanggit niyo po is humility. So, Humility. sanay tayo, maraming leader, hambog, may habang. So paano po, bakit importante yun? Napakahirap nun yung makikita mo sa isang tao na binubuhat niya yung sarili niyang bangko. Na pinupuri niya yung sarili niya. Ay walang makikinig doon na tao talaga. But when you show others na ikaw ay humble, you're not after all this glamour, you're not after all this, magkakaroon ng attachment from the other Rotarians to the leader himself. And then you mentioned po integrity. And that is, of course, respect, trustworthiness, honesty. Yan ang mga attributes of a good leader. Nako, talagang very inspiring po. At actually, mahirap. And of course, kailangan you walk your talk. Tama. Kung pag sinabi mo gano'n, gagawin mo. Ikaw example nung sinasabi mo. Tama. Kaya pagbabawal mo yung manigarilyo, tapos ikaw naninigarilyo naman. Ano pa yun? Tama ho. Nga naman yung gano'n. So, Gob, malapit na po matapos ang ating show. Ano ba ang mga parating na proyekto na sa inyong term sa District 3800? Imbitahin ko lang yung lahat ng mga Rotarians ng 3800. Malapit na yung ating district conference. It will be on April 8 and 9 sa Soler. April 8 and 9 sa Soler. Sa Soler Hotel. I hope you will be there. This will be our last major activity for this year. Diyan yun na makikita lahat ng ating mga nagawa. And you will hear inspiring messages and speeches. At darating din yung ating representative ng RI President na si past District Governor Karen Purdue from New Zealand to visit us. Ayan. And lastly na, Atty. Karlo, no? Sa mga gusto pong sumali sa Rotary or interesado, how can they reach you po? Or how can they learn more about Rotary? You can look for yung local Rotary clubs nyo. Yun yung pinakamadali siguro. Yun ang pinakamadali. Or you can contact us sa district office. Kasi what Rotary International is now doing, yung mga sumusulat sa kanila, yung mga nag-message na gustong sumama at gustong maging Rotarian, fino-forward nila sa district concerned. And we can also do that in our district. Kung kayo gusto nyong sumali sa Rotary, sulatan nyo lang sa aming distrito, sa aming district office. Ako na magre-refer sa inyo kung saan maganda kayong club na pwedeng sumali. Ayan, ako. And then we will look for someone who can sponsor you in that club. Any final words po, Gob Saldy, sa ating mga tagapakinig at tagapanood? Oo. Sana tulungan nyo rin yung ating mga Rotarians, no? Pasalamatan din at pinasasalamatan ko rin sila. Especially yung mga taga-District 3800 for doing a job well done for this Rotary year. I'm very proud of them. And of course, lahat ng mga Rotarians. Mga volunteers po yan. Wala pong sweldo yan. Talaga nagbibigay ng oras para sa Rotary. And I'm inviting the public. Subukan nyo naman sumali sa Rotary. Subukan nyo na ibalik yung blessings na binibigay at na natanggap nyo. Subukan nyo ibigay naman sa iba through Rotary. Ayan po. Well said po. Thank you very much. Thank you very much, Saldy Quimpo. Thank Pag-share na inyong time. Alam ko, very busy but it's very inspirational. Also, maganda rin matutunan kung ano talaga ang Rotary. Sa mga curious dyan, gusto sumali na Rotary, sali na po kayo. You have nothing to lose but so much to gain. Ayan. So, it's 3 o'clock. Naku, talaga. Napakabilis ng oras. Mag-goodbye na po tayo. Huwag po kayong mag-alala. Babalik po kami ulit sa Tuesday. Next week ulit. Next week. Same time, 2 o'clock. Ako po si Atty. Nikki de Vega. At ako naman po si Atty. Karlo Nicolas. Para sa Ang Buhay at Batas. Radio Bandido, 8 to 10 a.m.